Hello, welcome to this video. My name is Julius, but you can also call me Teacher J. In this video, we'll talk about the requirements for CRAM schools here in Taiwan. Pag-usapan natin yung working permit, visa, MECO documents, and OEC. So, una natin pag-usapan yung working permit requirements. Ano-ano ba yung mga bagay na kailangan natin para magkaroon tayo ng working permit? Dito tayo magsisimula dahil ito ang kailangan para sa mga iba pang bagay o iba pang documents na kakailanganin natin. First, we need a valid passport. Must be valid for at least 6 months. And the next one is passport size picture. So, ang size nito ay 45mm by 35mm. Next one is diploma and transcript of records. Minimum bachelor's degree. And for us Filipinos, we need the NBI clearance. Must be valid for at least 6 months. Katulad siya ng passport, so kinakailangan mahigit sa 6 months or at least 6 months yung validity ng ating NBI clearance. Next thing is TESOL or TEFL certificate. You must get the certification, authentication, and verification or CAV ng iyong diploma and transcript of records. If you graduated from a state college or university, you will get that from your college or university registrar. Pero kung hindi, kinakailangan mo itong kunin sa CHED or yung tinatawag na Commission of Higher Education. Ngayon, ang diploma, ang TOR, ang NBI clearance, at ang TESOL or TEFL certificate natin must be apostilled, translated to Chinese, and authenticated by Taipei Economic and Cultural Office or yung tinatawag na TECO. Ngayon, puntahan naman natin yung tinatawag na Manila Economic and Cultural Office or MECO documents. Ang MECO documents ay ipaprocess ng iyong employer. Dapat alam mo ang mga bagay na ito dahil sa iyo rin manggagaling ang ibang required documents. Kapag na-process na ng employer ang mga ito, maibibigay na sa iyo ang MECO Verified Contract at ang POLO Endorsement Letter para maproseso mo ang iyong tinatawag na OEC or Overseas Employment Certificate. We will talk about the OEC more later. Tandaan, kinakailangan ang employer mo ay pumunta sa website na ito. Hindi ikaw, kundi ang employer mo ang kinakailangang magbasa ng mga bagay na nasa website na ito. Take note, this website is in Chinese. Pero may reminder tayo. Remember, MECO is requiring the school or employer to give their employee 48,000 NT dollars a month. Ito po ay nakabase sa 2022 requirements nila kaya possible na magkaroon ng mga changes. Pero isa lang ang dapat na malinaw, hindi dapat bababa dito ang offer sa inyo kung kayo ay kinukuha as full-time English teacher. So ano po yung mga requirements natin? First thing is original work permit, translation of work permit, ID, copy of employer, ID translation of employer. So from Chinese to English. Next thing is passport of employer needed if employer is foreigner. So may mga CRAM schools din kasi dito na ang nagmamay-ari ay mga it's either American, British o ibang mga lahi. License, copy of school or company, license translation of school and company. Again, from Chinese to English. Kailangan din ng Unified Business Number, registration copy of school or company, Unified Business Number registration, translation of school or company, passport, copy of employees, ARC copy of employees. Ganun din, kinakailangan din ang MECO Employment Contract. And the last thing is yung tinatawag na declaration. So if the period of first-time recruitment is no more than 1 year, employer will assist to extend the work permit over 1 year.
Now let's go to work visa requirements. Tandaan po natin ang teachers o being a teacher is a white-collar job. Kaya kung may mag-offer sa inyo at bibigyan kayo ng blue-collar job visa, hindi po yan legal. If you are going to check the website of TECO or Taipei Economic and Cultural Office, you must check the resident visas for white collars. So ano po yung mga kailangan? First thing is application form. So pumunta lamang po kayo sa website na nakikita nyo ngayon. Of course, kinakailangan din po ng passport at katulad din po nung kanina, it must be at least 6 months. And we also need a work permit. Ito po yung manggagaling dito sa Taiwan. So, kung hindi nyo pa po napapanood yung una kong video, please watch that so that magkaroon kayo ng idea regarding doon sa work permit. Employers must apply for a work permit from a competent authority on behalf of the applicant. So, ang ating pong work permit dito sa CRAM School ay hindi po manggagaling sa MOE or Ministry of Education, kundi ito po yung manggagaling sa MOL, which is Ministry of Labor. At the time of the resident visa application, the employment period specified on the work permit must be longer than 6 months. Kailangan din po natin ng ating pong NBI clearance. Documents should be issued within 1 year prior to the application for a resident visa. If the document has an expiration date, the resident visa application must be submitted before that date. Ngayon, paano pag may Chinese or may mga ilang translation? A Chinese or English translation of any document written in a language other than English is required and must be authenticated by ROC or Republic of China, or tinatawag din po natin, mas kilala po natin sa pangalang Taiwan, Overseas Mission. So, ang ROC ay Taiwan po yan. Ang PRC or yung People's Republic of China, yun po yung China o yung tinatawag na mainland China. Other supporting documents ay kuminsan po kinakailangan po yan. So, kaya sa atin, pwede na rin po tayo magdala ng PSA birth certificate. The applicant will be scheduled for an interview if required. Other additional documents may be required during processing. Tandaan po natin na mga documents na ipapasa natin ay kinakailangan may original at meron pong isang set ng photocopy na nasa A4 size na papel. Hindi po legal size, hindi po letter size, or hindi siya 8.5 by 11 or 8.5 by 13. It should be A4 sized. Now let's proceed to Overseas Employment Certificate or OEC. Processing the Overseas Employment Certificate or OEC has 2 phases. Hindi ka maaaring mag-proceed sa second phase o magpasa ng mga documents na required sa phase 1 kahit meron ka na namang ito hanggat hindi mo pa natatapos o hindi mo nasasubmit ang mga documents na required sa phase 1. So ano po ba yung mga requirements sa phase 1? So passport with validity period of not less than 1 year. So mas mahigpit ang OEC pagdating po rito. So kinakailangan po magkaroon kayo ng passport na valid siya ng mahigit 1 year. Okay, 1 year or more. Valid work visa, entry or work permit. So, kung dito nga po sa Taiwan, ang tawag po dyan ay talagang work permit. If visa assurance or guarantee is issued by employer, the same should be noted and acknowledged by the government or immigration office in the job site. Next thing is employment contract, original copy of employment contract or offered of employment. So dito po tayo maaari magkaroon ng kalituhan dahil mayroong contract na manggagaling doon sa CRAM School at meron ding contract na manggagaling sa MECO. So sino po ang, o ano po ang dapat
na masunod doon. So, ang kinakailangan masunod ay yung verified by the Philippine Overseas Labor Office o yung tinatawag nga na MECO contract. Authenticated by the Philippine Embassy or Consulate by countries with no polo. Apostille with polo verification. Apostille with Philippine Embassy acknowledgement. At ganoon din po, company profile, business license, and commercial registration of the employer. So, wag po kayong ma-overwhelm dito. Dahil hindi nyo po kailangan nito, hindi po kayo magpa-process nito. Sasabi ko nga na dapat lang po na malaman ninyo. Kinakailangan din po yung polo endorsement letter addressed to the administrator seeking exemption from the ban on direct hiring. So, yan pong letter na yan ay isang page lang po yan at ibibigay po rin sa inyo yan ng inyo pong employer. There are also some additional documents to support job application. Certificate of employment or business permit, if self-employed, diploma and or transcript of records, DOR, NC2 or PRC license. Ngayon po dito sa CRAM School, hindi po natin kailangan ng NC2 at PRC license. Curriculum vitae, CV or resume. Ganon din po, kinakailangan din po yung notarized statement. Ano po yun? So, how the worker secured his or her employment with attached photocopy of employer's passport, ID, and contract details. So, dito po ay sasabihin mo lang in a letter na kung paano mo nakuha yung offer na yon. So, kung ikaw ba ay nag-Google, ikaw ba ay pumunta sa isang website, for example, pumunta ka ng TILIT or pumunta ka ng website mismo ng CRAM School and then doon ka nag-apply. So, isusulat mo yun doon, ilalagay mo yung details. At kailangan nga po dito, it's either yung passport ng employer ninyo o yung ID. So, yung Taiwanese ID ng employer ay kailangan. Ganon din po, authenticity of diploma, TOR, COE, and other certificates submitted. Gusto ko rin po sabihin sa inyo na dito po sa phase 1 ay naghihintay po tayo ng evaluator. I experienced na naghintay ako ng almost a week sa pagkakaroon pa lang ng evaluator. Kaya kinakailangan po talaga ng pasensya. So sabi nga, patience is a virtue. At ngayon kapag meron ka ng evaluator, sinabi na ng evaluator mo, okay na yung mga napasa mo sa phase 1, doon tayo magpo-proceed sa phase 2 requirements. So ano po yung mga phase 2 requirements? So dito po, mas kaunti na yung kinakailangan. So yung e-registration account, so pumunta lamang po kayo sa website ng DMW, baka mali po yung pakinig natin, DMW, or Department of Migrant Workers. And then, kinakailangan natin yung compliance form, if necessary. Valid medical certificate from DOH accredited medical clinic authorized to conduct medical exam for OFWs. Ngayon, pinapayo po natin dito, sa pag-apply po natin ng ating work permit at ganoon din po ng visa, I suggest na humanap kayo ng mga hospital or clinics na authorized ng both TECO at ganoon din po ng DMW para hindi na po kayo magpapamedical dun para doon sa visa ninyo tapos magkakaroon pa ulit ng separate na medical ninyo para doon naman sa inyong OEC. So, wag na po yun. Hanapin nyo na lamang po yun. Marami pong mga hospital at clinics na authorized parehas ng TECO at ng DMW, right? Department of Migrant Workers. So, kinakailangan din po yung PIOS. Ganon din po, kinakailangan din yung pre-departure orientation seminar o yung sikat na PIDOS. At magkakaroon po kayo ng certificate niyan na in-issue ng OWA. Yung PIDOS po, during pandemic ay kinandak po yan
online. So hindi ko lang po alam ngayon kung ginagawa pa rin po yan ngayon. At yung PIOS naman po, yan po ay talagang online. So may babasahin kayong mga scripts or may babasahin kayong mga documents, may papanood sa inyong video, and then may take yung mga examination doon. So talagang online po yung PIOS. So para po magkaroon kayo ng mas magandang idea regarding to sa PIDOS, please go to OWA or call OWA for that. Kinakailangan din po ng POEA clearance at ganoon din po kinakailangan po yung proof of certificate of insurance coverage covering at least the benefits provided under Section 37A or RA 8042 as amended. Hindi po lahat ng insurance company ay nagbibigay po ng ganyang klaseng insurance. So, maghanap po kayo ng mga company or ng insurance company na pwede po dito sa OEC. Ngayon, kapag natapos nyo na po lahat yan ng Phase 1 at ang Phase 2, magkakaroon na po kayo ng ganitong klase ng certificate. So, ito yung tawag na Overseas Employment Certificate o yung balik manggagawa. Somebody asked me, how much is the total cost for all the necessary documents? I'll be honest, nakalimutan ko na ang naging total cost ko dahil almost 5 years ago noong nag-process din ako ng mga documents ko. Ganon din, nakatipid ako ng kaunti dahil nasa Taiwan na ako nung ako ay mag-apply, kaya yung documents for OEC ay hindi ko na pinrocess lahat. But I might say that you should prepare minimum of 30,000 pesos dahil sa medical pa lang ay umaabot na sa 5,000 ang pinakamababa. Iba-iba rin ang sitwasyon ng mga tao, yung ilan ay marahil ay wala pa talaga kahit ultimo passport, kaya mahirap magbigay ng saktong halaga. Isa pang factor dito ay kung kayo ba ay malayo o malapit sa TECO dahil iisa lamang ang office nila sa buong Pilipinas. At ito ay matatagpuan sa 41st floor, Tower 1, RCBC Plaza, Ayala Avenue, Makati, Metro Manila. Kaya kung taga Visayas or Mindanao ka, ay tiyak na mas malaki ang magagastos mo. That's all for this video. I hope nakatulong ako sa inyo. Should you have any questions, please comment down below. For now, I have to say goodbye. 再见.